What's up, Team Uragons? Welcome back to my channel! So ngayon guys, gagawa tayo ng unboxing video. So kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At pindutin ang bell notification para like ang updated sa aking bagong video. So guys, nag-order ako sa Lazada ng mga vlogging equipment para sa aking pagbablog. Dahil sira na ang aking tripod. Oh no! So ayan guys, without further ado, let's go! So guys, ang una nating i-unbox ay ang galing sa China. Pwede na! So ayan guys, so siyempre kailangan natin ng gunting pambukas. So medyo excited na tayo guys kasi para mapalitan na tong ginagamit kong octopus pad kasi sira na siya. So ayan guys, ano kaya to? Ayan. So ang unang item natin guys ay binili ko sa Lazada na sa halagang 292 pesos. So kasama na dito ang shipping fee. So, ang unang item natin ay ang Universal Mini Phone Tripod Stand Handheld Grip Stabilizer with Adjustable Smartphone Clip Holder. Yan. Guys. Yan. So, paano nga ba itong buuin? So, ito. Lang natin to. Pinutin mo lang to, press mo lang tong tagilid. Yan. Pataas. Tapos itong dalawa. Ganyan. Separate mo siya. Ayun. Ayun na nga. Ayan. So, kita nyo na guys. Mini tripod siya. Mini tripod. So, may free siya guys na pang clip cellphone holder. Yan. So, pwede mo siyang ikutin ng 180. So, set up na natin guys. So kung gusto nyo guys na patayo yung tong tripod, buuin nyo. Pero kung gusto kung mag-vlog ka, pwede mong hawakan pa ganyan. So natutupi siya guys. Wow! Pwede ka na magsimulang mag-vlog. Wow! Gusto mo naman pahiga. Adjust mo siya. Yan. What's up, Team Uragon? So, ito na guys, ang ating mini tripod holder. Okay. So, next natin guys, ito mas excited ako dito guys kasi hindi na tayo gagamit ng bumbilya para sa ating lightning. So, eto na siya guys. So, ito guys, binili ko sa Shopee. So, start na natin mag-unbox.
bubble wrap siya guys. Ito ang favorite natin pisil-pisilin. No? Oh no! Naglaro. So yan guys, nandito na siya. Bubuksan na natin siya. Bubuksan ko na siya guys. Excited na ako. Ginamit na niya. Kasi nga nalaglag. Kanina pa ng video kayo. Yan. So, ang laman nito guys ay Ringlight. So, ang una muna natin yung lalabas ay ang Ringlight to guys. Tapos yung tawag dito. Sa mamaya na. Ito guys, Ringlight. May Ringlight na tayo. Yan. So, ang laman nito guys, syempre ang Ringlight. Yan. 26 centimeter. Ano guys, Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So, ang laman yan ito. Tapos itong 360 degrees. So, wala siyang tripod. Kaya, bumili tayo ng separate na tripod. 3110 tripod. Mamaya na to guys. Testingin muna natin ang Ringlight. Pwede siyang gamitin sa USB. Pwede sa laptop, desktop, kaya sa charger mo. Kaya kung meron kang power bank, pwede mo siyang gamitin sa power bank. So ayan, try na natin. Patayin ko muna guys ang ilaw ha, para makita natin kung gaano kaliwanag to. Ito na siya guys. Kita niyo ba ako? So meron tong iba't ibang kulay. Yan. Kulay yellow. Parang ano ba to? Cool light. Dim light. Ito combination to ng dim light tsaka yellow light. Itong yellow light. Yan. Ito combination siya. Ito white light. Combination. So, maganda doon tayo guys sa combination. Pwede tayo mag-tutorial mamaya. So, yung switch niya pala guys, itong switch niya. Ayan, kita nyo guys. So, pailawin na natin siya. Pack muna. Ayan. Diba, ma-bilin tayo. Siya guys, so ito. Gusto mo maliwanag pa. Ayan. Kung gusto mo i-decrease yung ilaw. Gusto mo maliwanag talaga. Pinutin mo yung glass. May on-off din siya. On-off. Diba? Maganda siya guys. Sa susunod, may makikita na kayo sa aking mga video. Makita nyo sa mata ko. Yan. Kita nyo yan sa mata ko. Nope. May bilog na sa mata. Yan. So karamihang nagbablog guys, itong ginagamit. Lalo na pag nagmama-makeup tutorial sila. So ito mas maganda kasi ito. Yan. Kita nyo sa aking mata, may bilog ng mata ko.
susunod guys ay ang tripod naman guys. So, patayin muna natin to. Ito naman natin i-unbox ay ang 31110 tripod. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So, yan. Ano bang laman nito? So, ang kagandahan dito guys ay meron siyang free na bag. Ay, wala palang bag. Lalagyan lang pala. Yan. Ito na siya guys. Ano ba to guys? Oh, yan. Yan. Pwede mo siyang pahabaan. Ito yung ano niya. Handheld. Yung handle niya. Yan. So meron pa siya guys, tubig-tubig dito. Yan. Kung makita nyo kung pantay na siya. Yan. Paano ba? So, balance water. So dito ko guys ilalagay yung ring light natin dito sa taas. Yan. So set up ko muna guys ha. Yan muna kayo. Meanwhile, Guys, ito, yung gamit ito guys is pang lock siya para tingnan nyo guys. So, kung hindi siya nakalock, bababa siya. So, papantay mo muna tapos iikutin mo lang to para mag-lock. Ayan. Okay na siya. Kahit galaw-galawin mo yung lalaglag. Tapos, may free siyang cellphone holder. any tic-tacs later. So, ayan guys. Na-set up na natin ang ring light. So, ito na siya guys. Pakita ko na sa inyo. Ayan, may ring light na tayo. So, sa mga susunod kong video na gabi tayo mag-record, makita nyo na sa mga susunod kong video na may ring ng ating mata. Ayan. Ganito ang itsura niya guys. So, yan. Yan ang itsura niya. So, ang presyo ng ring light guys ay ito. Tapos yung presyo naman ng tripod ay ito. So, nabili ko siya sa Shopee. So, yung mini tripod naman natin, ito yung price. Ililink ko din sa baba guys yung description nito at yung seller na pinagkunan ko nito sa Lazada at sa Shopee. Ililink ko dyan sa baba. So yan guys, so hanggang dito na lang ang aking video. Sana nag-enjoy kayo at kung gusto nyo pa ng mga ganitong review, comment nyo lang kayo dyan sa baba. At pa tayo ng maraming video na unboxing video. Kalimutang mag-subscribe at i-share ito sa inyong mga social media accounts. So hanggang dito na lang. Bye-bye!